mga bibilads, welcome back to my YouTube channel. So, ayan, nandito na tayo sa Las Piñas po. Wow, ang cute naman. Yan guys, napakaganda. Ayan. Uy, picturean mo ako. Dali. Ayan si Bakla. Namalandi yan si Bakla. Picturean mo ako, boy. Ayan, boyfriend niya. Ang boy, ano ba ko lang yan? Look, ano? Ito yung my birthday and binyag. Picturean mo ako, boy. Ayan. Katumbay mo, boy. Ayan. Dapat dun ka buo. Ay, talagang ang arte. Marte ang bakla na yan. Ate, andyan na ka naman wait lang muna. Ano to, maha to, no? Hindi, mehe. Ganyan kami natin, Jobe, kasi pag kami ng mga luka-luka kami ng mga Ang cute ng cake ni Tayden, ah. So, ayan guys, pauwi na kami. Nandito na kami sa sukat. Ayan. Lalakad kami papunta. Ayan guys, may tingin. Jump! Ayan! Alay, nasunog! So, meron tayong nakita ditong tao sa sa gilid ng ano tawag nito din? Overpass, no? Overpass. So, bibigyan natin ng pang-merienda. Ayan. Anong sasabihin mo, kuya? Thank you. Bye-bye. Ingat ka po. Si kuya, ayan. Binigyan namin pang-merienda. Kabili na siya ng candy bar. Ayan, tawag na kami ng kumari ko na maganda. Ayan. Dito kami sa sa sukat. Sa may overpass. Bababa kami ng overpass. Sasakay kami papunta ng bahay. Ayan. Edit ko to. Diyan tayo sasakay, oh. Yan, oh, yan, yan. Yan. Kami guys, sasakay. So, ayan. Nandito kayo mamaya apply. Ayan guys, nandito na kami sa Davis. Kumari na kasi inaanak ko yung niya, anak. Tapos, mayroon naman kami inaanak. Dalawa kami. So, ayan guys, naglalakad lang kami kasi malapit lang naman. Ayun doon sa kanto. Ayan, kanto niya guys. Ayan, kasi pag doon kami bumaba sa Alabang,